Good morning, everyone! Welcome to Julian's Kitchen! So today, ang gagawin natin mga recipes, kagaya nga na sinabi ko last week, we will be making recipes na mga natutunan namin kainin during quarantine. Though, technically, dapat naka-quarantine pa rin tayo sa ating mga bahay kung hindi naman kailangan lumabas. At itong recipe na gagawin natin ngayon, mga recipes ng Korean dramas. Bakit? Bilang ang dalaga po namin ay baliw na baliw sa mga K-dramas at I'm sure hindi naman siya nag-iisa sa part na yan. Sinusubukan niya kung i-recruit, pinipigil ako yung sarili ko dahil alam ko na mababalda ako, wala akong magagawa. So we will be making a Korean tofu stew and we will also be making Korean pancakes. So for the anchovy stock, yun muna yung gagawin natin kasi yan ang gagamitin natin sa ating tofu stew. Sa nakikita nyo sa paligid ko, ang daming ingredients, but don't you worry guys, kasi lahat ng ingredients na yan, madali nang mabili ngayon dito sa Pilipinas bilang kalahati na ng population natin puro Koreans na at ang dami ng Korean grocery. I'm so happy dahil hindi na sila mahirap hanapin. We will be needing dried kelp. This is seaweed. Seaweed? Kinasal? Again. This is seaweed, dried anchovies. Kung wala kayong makita nito dried anchovies, I guess tuyo, pwede naman. Hindi ko lang alam kung gaano siya kalasa at gaano siya kaalat. Maglalagay din ako ng hibe. Pero ito optional lang to. Eksperimentuhin ko lang to ngayong araw na to. Kasi parang feeling ko, iba yung lansa ng isda at hipon. So, maglalagay tayo ng tubig. This is at least around 3 to 4 cups of water. It needs to boil. Kailangan makuha niya yung flavor ng ating mga ingredients. Kaya kailangan palagi natin unahin yung stock. Pwede kayo gumawa ng maramihan ito and then just stock, freeze it. Anytime you want to make it again, madali nyo nang babalikan. Turn up the heat. Lalagay natin ang ating kelp sa siguro mga 3 at kalahati. Matigas siya ngayon, pero pag nainitan yan, lalambot yan. Lagay na rin natin ng ating shrimps, 1/4 cup. Okay, tatanggalin na natin yung head niya and yung gut. Kasi mapait siya. Ang taba na anchovy sa Korea, ha? Bakit kinakain nila? Siguro naka-quarantine din sila. Pero gusto kong malaman, ano ba ang lasa nito? Okay. So, hindi siya kasing alat ng tuyo. Parang mas pasok to sa dried pusit. So, kung meron kayong pusit, edi pusit ang gamitin nyo. So, mga 5 or 6 pieces ang gamitin niyo, okay na naman. Depende kung gano'n nyo siya kalansa or gano'n ka-fishy bilang piece ang nilalagay natin. So, itong recipe na to, again, tinignan ko lang din to sa internet, sa recipe books. Pinagsama-sama ko sila at kung ano lang yung kaya na abilidad ko. So, maglagay tayo mga 6 kasi medyo marami yung water natin. We'll let it boil. Siguro mga around 10, 20, 30 minutes. Basta dapat magbago na yung kulay niya. Kung paano nagbabago ang kulay niyo pag umiinit ang ulo niyo, pagka happy kayo. Pero parang feel ko gusto ko lagyan ng isa pa. So, mga 7. Kasi malasa yung stew na gusto ko. Yung mga tinik, hindi nyo na kailangan niya tanggalin kasi isi-strain naman natin siya after. Itong mga ganito, don't worry kasi pwede naman itong mga bigay sa pussycats. I have my trash bowl here. I'll put everything there. We'll allow that to boil. Habang nagbo-boil siya, uunahin natin gawin yung batter ng ating Korean pancakes. Kasi kailangan muna natin siyang ilagay sa freezer for at least 5 to 10 minutes. I will explain to you guys later. We will be needing potato starch. Pwede din mga cornstarch. Kung wala kayong potato starch, okay lang yan. Our flour, light soy sauce, soybean paste, and some pepper. So, lagyan muna natin ang ating soy sauce. This is around 2 teaspoons of soy sauce. Soybean paste, around 1.5 tablespoons. Ang consistency na hinahabol natin dito ay mala pancake batter. Dapat lumabas kang mala pancake butter, ha? Ang potato starch is around 1 cup and 1 tablespoon. And flour, 2 cups. And 2.5 cups to 3 cups. Pero, hindi natin ilalagay agad lahat-lahat. Kasi, hinahabol natin yung consistency ng pancake batter. So, yan, bilang ayaw niya sumunod sa akin, dadagdagan ko siya ng tubig. Sa part na to, hindi na to kailangan lagyan ng salt kasi yung salt nagagaling doon sa soybean paste. Pepper, it's optional, pero kasi nga, makulit ako, lagyan ko siya ng pepper. So, wala pa tayo doon sa batter.
na pancake consistency. Uy, napadami. Mukhang okay na naman yung napadami. Baka naman na-achieve ko siya. Yung pancake batter niya, malapot. Medyo malabnaw. Medyo malapot. So, itong recipe na to, it's good for 2 to 3 recipes of pancake. Depende kung gaano kalaki ang pagluya. Pero pag mag-isa lang kayo, sorry, kailangan ko siyang nilabas. Pero kung mag-isa lang kayo, just divide the recipe into 4. Pati pa. Yan. Ganyan na yung consistency niya. Naamoy ko na siya. Hindi ko alam kung ano naamoy ko, kung ito o ayun. Babalik tayo sa anchovy stock natin. So dahil nagbo-boil na siya ng ganyan, we will simmer it. We will lower the heat down. Down na. Lower pa. So, mahina-mahina. Hinahin pa na. Para na slowly nagsisimmer yung ingredients, slowly nagre-release sila ng flavor. So now we have our batter. Just make sure na wala ng clumps yung butter natin. Batter. Iba ang A sa U. Batter. Ilalagay natin to sa freezer for around 5 to 10 minutes. Hindi naman natin siya i-freeze. Para lang hindi mabuo yung gluten niya. So, technically, this is gluten-free. And at the same time, hindi magiging glutinous yung effect niya. Wala siyang buo-buo. Babalikan kita later. Diyan ka lang. Ito naman ang ingredients ng ating Korean pancake. Ano nangyayari sa akin? Korean pancakes. Nawawalan ako ng vowels. We have okra. Dinagdag ko na lang to kasi meron akong okra sa garden eh. Hi, love! Good morning! Good morning. Come here. Okay. Say hi! Hi. Good morning! Good morning! Yun lang po talaga yung participation ni Peach. Ang dinagdag ko na din dito is sweet potatoes for that extra crunch, extra sweetness. We have our white onions. Basically, ang star ng pancakes is yung chives or Chinese leeks or flat garlic chives. Basta flat siya. Tandaan nyo, basta flat siya. Okay? Play with your food. Ang cute kasi, di ba, parang nakakaganda. Half lang gagamitin ko kasi lalagyan ko pa siya ng onion leeks. Tapos yung iba dyan, ipapag-decorate natin. Tatanggalin muna natin yung dulo niya. Mga around half an inch or an inch. Kanya ba ang an inch? O mga ganyan. Mga ganyan. Ganyan. So, iyan na yung basihan ninyo. Kuha na lang kayo ng kalahati or pwede nyo naman siya ilagay sa side. Para lang, kung medyo OC kayo, yun nga lang, yung dulo, para siyang bangs na ginupit ng bata. Pero okay lang. Lagyan natin sila lahat sa isang malaking bowl. Kasi pagsasama-samahin natin sila. Asian siya. Yee! Ika-cut natin ang ating onion leeks. Yung white lang naman ang gusto kong ilagay dyan. So, hanggang dito lang. You can use this long one. Ito matira. Pwede nyo pa itong gamitin sa mga stocks na gagawin niyo. Chicken, beef, fish stock. You can slice it in the middle. Like so. Sarap ng like so. Para lang makuha din niya yung length at saka yung nipis ng ating chives. Kasi si okra, gagawin ko siyang bilog. Ang dami ng ingredients ng Korean dishes, but it's not hard to find. Onions, lagyan natin. Dadagdagan ng sweetness. Gusto ko lang maglagay ng okra kasi iba yung bite ng okra. So now, ang ginamit ko okra, mga 6 na piraso. Diagonal natin siya i-slice. Of course, the thinner, the better. Nutritious kasi ang okra. Nakakababa ito ng high blood. Alam ko yan kasi ito iniinom ng nanay ko araw-araw at saka ng sugar. You research it. Malaking factor talaga siya. Ang gagawa ng okra. Ako, favorite ko ang okra. Pwede naman din hindi diagonal yung pag-slice ninyo. Pwede naman din pabilog. Pwedeng pahaba. Kung saan kayo happy, lagyan natin siya dyan. And then, ang kamote natin, lalagay natin dito. There you go. Hindi natin ito isusalt because we don't want to dehydrate our veggies. So, you will just have to make sure na talagang they're all properly mixed. Parang feeling ko, pwede ko pa siyang dagdagan ng onions for that extra sweetness. There. So, itong recipe na to, I'm thinking this is good for around
a barcada package. You can add red bell pepper if you want, garlic if you want, sitaw kung gusto nyo mag-eksperimento kayo. Tapos let me know. Take a photo and send it to us at Julian's Kitchen Instagram or Julian's Kitchen Facebook or Julian's Kitchen YouTube. Or send nyo na lang sa akin. Tanggapin ko naman yan. Set natin to aside. Hindi natin to kailangan. Para ba siyang Korean oil? Parang. Yung iba, nilalagyan to ng fresh shrimp. Fresh shrimp. Fresh shrimp. Sariwang hipon. Nag-reduce na siya. So, mukhang okay na siya. Patayin ko na siya dyan. Lipat natin. Uy! Lipat natin siya dyan. Kasi si-strain natin yan. Dahil kailangan, wala yung assistant ko. Wala naglilinis ng chopping board ko. At ang mga anak namin, while we're shooting this, they are having their online classes. Kaya po sumusulpot si Lucho kasi naka-break siya. Sa mga nagre-request para sa guesting ni Johan at ni Lucho, pagpasensyahan niyo na po. Mas busy po sila sa amin. We'll take this out. Ano amoy mo? Amoy! Yes. Strain natin siya. Flex ko lang tong bata na sinusuportahan ng Angel's Rags. They messaged us on Instagram. And itong batang to, dahil sa kagustuhan niya makapagpatuloy na pag-aaral, pero hindi sila pwedeng lumabas, tumuloy pa rin siya sa pagbebenta ng paggawa ng mga basahan. And Angel's Rags ang nagbebenta for them para makabili siya ng gadget. Di ba nakaka-inspire? Uy! Nakaka-open ng pores to. Pero lansa. Ayan ay anchovy broth natin. So, etong seaweed na to, baka lang mainit. Pwede nyo pang gamitin sa miso soup yan. This is the color of our anchovy broth. It's not hard to make. If you are a Korean fan or mahilig kayo mag-try out ng mga Korean dishes, it's great to invest in their condiments or nasa mga groceries nila kasi sulit naman. Kasi sa mga Korean groceries, bultuhan din naman ang pagbili sa kanya. So for our tofu stew, excuse me, we will be using soft tofu. You'll see this also in Korean groceries or in supermarkets. Of course, kimchi is very important. Ang mga fermented na ingredients or fermented na mga pagkain, maganda yan sa gut natin. It's probiotics, it's prebiotics, basta may biotic siya. Hindi siya antibiotic, pero maganda siya sa sistema natin. I have here Tyrolean bacon. Pwede kayong gumamit ng pork fat or yung mga pork menudo cut. Ito rin yung kasi yung meron ako. Naubos ko na pala mga baboy ko dito sa bahay. If you also have bacon at home, you can also use bacon. Kung wala naman, pwede nyo naman gawing vegetarian o vegan itong dish na ginagawa natin. So we have enoki mushrooms. Gusto ko lang ang texture nito, para kang kumakain ng noodles, pero wala siyang carbs. You can use shiitake, you can use portobello. Kung nagbabudget kayo, pwede namang hindi lagyan mushrooms. We have our diced onions. Etong garlic, it's totally optional. Kasi nga, mag-garlic ako. Chop it. Just rough chop. It's that kind of day, huh? Just rough chop it. Now we need our oil. Just a bit. Just a bit. Mga ganun. Hindi, mga ganun-ganun pa. Konti lang naman ang kailangan natin sa ating bacon. Gusto ko lang is mas intense yung flavor ng aking tofu stew. Rough chop lang din siya. Again, this is totally optional. At saka ngayon pa lang ito matitikman ni Rai. Yung gawa ko. Because this recipe was actually inspired by one of our neighbors. At tunay na Korean kasi siya kaya authentic yung ano. At talagang ginanong ko na lang ng bawal yung basa. I will use my happy spoon. Stir it. We'll add our onions. Yan na siya. Ang dali-dali lang gawin ito. Basta again, importante lang na na-organize nyo or na-miss and plus nyo na ang lahat ng ingredients niyo kasi dire-diretso siya ng lagay. So we'll add at least mga 2 cups of kimchi. Naku, gano'n kaya ito ka-spicy. I am using the largest clay pot. Bilang 4 kaming gumagawa ng Julian's Kitchen ngayon. Sakto na sa amin to. And Johan loves this recipe. So I'm pretty sure magpapatira yan. So just let it sit. Sit down. We have, of course, you know me. I have my sugar. Get it siya dyan. Ooh, may kimchi. I wonder why.
Baka kasi may kimchi. Ang sarap ng medyo maanghang, na matamis, na maalat, na medyo may konting asim. So yung asim manggagaling sa, hindi sa inyo at hindi rin sa akin. Pero gusto kong isipin may asim pa ako. Wow. Sabi ko na nga, bakit alam po niya na isasagot mo? We'll add our anchovy broth. Nandikip ang pangako sa asin. We will let our stew to keep on boiling hanggang mag-reduce siya. So, mag-boiling yan na mag-boil, hayaan nyo lang siya dyan. We will make our dipping sauce for our Korean pancakes. Grabe ba? Bakit pag sinasabi ko yung Korean pancakes, nawawala yung O? Nasaan ba siya nagpupunta? Kung pinanood natin kagabi, di ba yung accent mo? Okay, could be Ewan McGregor. Alright. Oh yeah. We have our light soy sauce. This is around 2 tablespoons. And then our rice vinegar, a teaspoon. Roasted sesame oil. Kung wala kayong toasted sesame seeds and you only have the white ones, pwede niyo siyang i-dry roast. Ito-toast niyo lang ng walang mantika, kaya siya dry roasted. Hanggang lumabas na yung nuttiness niya. Konting gochugaru, kasi baka hindi ko kaya ang anghang niya. Spring onions, can make us ahead para magsama-sama yung lasa niya. Asan yung sugar ko? I cannot live without sugar. Iyan ang ating dipping sauce para sa ating Korean pancakes. Anong lasa mo? Ay! Natapunan ako, Daddy. Sorry. Lalagdagan ko siya ng light soy sauce. Around a teaspoon more. And a half. Kasi may sobra. Konting pepper. Pwede ko pa siya actually anghangan pa. Ay! Shucks! Parang napadami yun ah. Uy, good luck. Pwede. You have now your pancake dipping sauce. Okay, so nagkumulo na ng sobra-sobra to. Tikman nga natin. Ay, may, buti na lang medyo hindi butas na butas to. Wow. Makalagyo ka. Huwag ka masyadong patawa. Hindi ko sinasadya niya maanghang eh. Ano nangyayari? Ito lalagyan ko ng patis kasi Sorry. ang patis naman ay galing sa isda or sa hipon. So, yan ang perfect na pampaalat. Hindi siya mapulang-mapula kagaya ng mga nakikita natin sa mga restaurants kasi nga hindi naman madami yung gochugaru natin. Siguro pwede ko itong ilagdag pa. Kaya ko kaya? Pero gusto ko, huwag masayang ang spring onions, so ilalagay ko siya. Actually, pwede siya toppings, pero gusto ko yung lasa ng spring onions kapag nagsisimmer pa siya. I will be putting my enoki mushrooms. Hindi ko siya hihiwain kasi para may mababite akong parang noodles. Noodles. Natin siya dyan. And then, let's just allow it to simmer. Some more. So, habang nagsisimmer siya dyan, hayaan lang natin siyang maluto dyan. We will now get our batter. Hello, batter! Are you okay? Whisk it again. Para lang hindi masayang yung batter, tapos ilagay mo siya lahat, tatansya-tansyahin natin ito. Ito ka muna. Siguro sabi ng tofu, nahilo na ako sa iyo, Day. Kuha ng veggies. It's very important na fully coated lahat, pero hindi siya soaking. Baka kasi soak queen siya. Ang corny ko today! I-mix muna natin kasi gusto ko malaman kung sabak pa ba siya. First time ko tong gagawin, so please bear with me. Oh, is it? Yeah! Haven't you done that before? Yeah, nagawa ko before, pero yung pre-made na siya. This is the first time that I'm gonna make it from scratch. Oh, and that's full English, huh? Konti pa. Malaking factor if you use potato starch kasi doon nagagaling yung crispiness niya. And I will teach you kung paano siya magiging extra crispy nang hindi siya magiging mapait. Kasi, ang hirap ng may pait ka sa buhay, diba? Huwag na ngayon, huwag na sa pagkakataon to. Halimbawa, gagawa kayo ng marami, pwede na inegosyo to. At madali kasi itong pulutan. Abay, kung hindi lang ito masyado maaga, bongga to sa soju. Doon hindi ko pa natatry yung soju. At ayoko rin gumaviin kasi alam ko na eh. Pag nagustuhan ko, nako,
delikado talaga. Never too early. Oh yeah. Bagay, may soju tayo dyan. Ay, huwag mo akong tuksoin, Bob. You're always teasing me. Gusto ko Ipaprito na natin siya. Yung tofu dyan ka muna. Hihinaan ko pa itong pot natin. Pag uminit na siya, kahit pinatay niyo yung apoy, kukulo pa rin siya ng kukulo. Kaya, hindi nyo naman siya kailangan lakasan na ng apoy. So, makakatipid kayo sa gas. Add a bit of oil. Let's not use butter at this point. Just around 2 to 3 tablespoons. Just enough to coat your pan. Kailangan even yung paglagay natin ng ating pancake. Para mag-crisp siya. Medyo medium heat lang. Pag hindi siya nagdikit-dikit, ibig sabihin, hindi sapat. Ligwak ako. Ilalagay natin ang ating tofu. Pwede silken tofu siguro. Happy New Year! Tumalsik yung tubig niya. So, lahat yan ilalagay natin dyan. Kasi nga, tofu stew siya. Yes, ganyan po karaming tofu ilalagay natin. Balikan ko muna tong aking. Tingnan ko nga. Then we'll just flip it. Oh! Mukhang wagi. Mukhang hindi ko na kailangan nagdagan pa. Itong tofu stew natin, kailangan natin ngayong durugin yung tofu. Kasi hindi naman lahat mahilig sa big chunks of tofu. And, para mas lumapot siya, durugin nyo lang siya. Yung durug na durug, hinahayaan lang natin siyang mag-boil ulit. Tikman niya natin. Naku, ito na naman ako. Gusto ko pa siya dagdagan ng patis. Second fry natin ang ating Korean pancakes. Parang doon natin makukuha yung crispiness. Dagdag lang ng konting oil. Konti na lang. Finish na school mo, ate? Hi, come here. You wanna join me? I can eat. Yes, you can eat. Andyan na si Johan. Okay, then we'll just spread it again. Taasan natin ang heat ng ating tofu stew. Lagyan natin ang ating egg. Just to be sure na wala tayong shells na may sasama, I'll crack the egg dito sa bowl. There you go. And then, ilalagay natin siya dyan. Whoop! Let's flip this one over. Wow! I'm so proud of myself. Ang perfect ng pagka-brown niya, day. Isa-second fry natin naman yan. So, tanggalin natin siya. Okay. One more batch. Kaya ko siya lagyan ng oil. And spread them evenly. So, nakatatlo na tayo. That's enough. Wow! Natutuwa talaga kapag perfect yung pagkaka-flip ko gano'n. Our dipping sauce, we'll transfer it here. There you go. Para makuha natin yung crispiness niya. Halo. Hoy, oh no, dumikit. Lesson learned, i-dry nyo na lang siya sa cooling rack para hindi siya dumidikit. So, a bit of oil on high heat. Second fry para lang maging crispy pa siya. Mabilis na lang yun. Kasi bilis ng pagkaka-fall mo sa first love mo. Ikaw ba, Bob? Na-fall ka ever? May first love ka ba? No? Only lang. Wow naman! Mamaya, paglabas ng sopo, ko. Palabas na nga ng soju dyan! Chop it into bite-sized pieces. Transfer it here. Bagay nga kaya ito sa soju. One way to find out. Yes. Oo nga naman. Bakit ba natin pinahihirapan ng mga sarili natin? Magandang idea yung lagyan siya ng hibe or ng sesame seeds kasi para nga, added texture siya. So, ayan na yung ating crispy pancake. So, para gumanda-ganda siya ng itsura, we will add some toasted sesame seeds.
muna. Tissue dyan. Okay. Para magmukha siyang buhay. Tayo ng onion leeks. Yes, kaya po ako magluto dito. Tapon-tapon. Wala namang mababasa. Chop! I feel so professional. Then we'll just put that on top. Add some sesame seeds on top. And there you have it! Ay, gusto ko yung napausa ka na kanina. Kaya ko pa kaya. There you have it! Wala na, inarte ko na siya. Ang ating K-drama inspired quarantine recipes, Korean chives pancake and tofu stew. I decided to try it. Mix the egg. Luto na ang egg ko. Uy. Masarap siya. At saka maahang siya. Chopsticks. Para talagang very Korean. Hanapin natin yung crispy. Ito na lang. Dipping sauce. Here. I'm so proud of myself today. You wanna taste it? You wanna taste it? How come it's not red? Kasi hindi siya masyado maraming gochujang. Yung... It's real spicy though, huh? Is it spicy? No? Gusto ba mas maanghang? Yeah, no? Like the one you said. Yeah. People know that it's super spicy. Okay. Pwede kong gawin yan. Ano na? Pagdalitan. Oh, it's like a good crab. This is yummier than the one that we had brought. Are you guys done? Finish na! Water. Are you done? Yeah! Yeah. Well, Hi, love! Mommy. Nakahabol siya! Say hi, everyone! And say bye, everyone! good job, no? Yeah. That's right. What? What? I'm hip with that. Thank you again so much for joining us today. And if may mga recipes na kayong nasubukan sa Judy Ann's Kitchen, please share it to us. Judy Ann's Kitchen Instagram, that's official Juday. And also Judy Ann's Kitchen. And of course, Judy Ann's Kitchen YouTube. Don't forget to like and subscribe. And please turn your notifications on. God bless you all. Always be kind and have a happy weekend. Bye! Tawang-tawa siya.